ini. Pag mga upload ng mga kuwan, mga kamatis, broccoli, ano lang dito. Tikaw-tikaw, yan ka, bandang gusto-gusto sa kado. Palit na parkansit, bao, palit. Parkansit. Salamat din tanan ha. Amping dia kang nay. Salamat sa taksaon. Istorya. Mas muna ang taga Cebu. Ng Germany na. Tinggaw niya ka. Makita ko sa mga pwedeng mga puta o mga gulay di ay kita ko sa broccoli. Yung mga kamatis sa mga diya ka. Munang tanong training ko anak mo, training kids na magulo ko sa saba. Yun siya nga ihawon ko dito. Kasi po ihawon din na ako. Kaya mo, mas paliwas katida sa bahay na nag-abang o nagpaabang lahat ng iro. Hello, good morning, madong adlaw, madong Lunes, madong tanan, napudlis, hinang-hilin. Salamat Lord, salamat. Panahon na. Sa loob ay survive natin. So, natin sa karinderya. Mino karon Lunes, ani uyong. Ani sabaw isda, ani unan, ani pinagahing tambok sa baboy, ani sari, ani yang palaya. Buto pa ko nagmuyong, dito ko muyong. Siganahan mong muyong, saka sa muyong sa kanina. Muyong. Dito. Siganahan mo, naisus na ni. Taxi din ulit. Muyong. So, kailag mo yung palit o ibang kulay. Ngayon ko mong bubar, sabi nila o lumpia. Hindi mo yung itong magpalyay na salamat ko nila muna sa Germany ni Bing Parol, advance na birthday Bing Parol, advance happy birthday ma'am. Nga ba dyan mo ako, gilingaw ko saan taman tadi naman nakasang sa si mama kasi sa sunod makapagandam namin kay maraming matubay paano mo ka nagpakuan hindi mo pakabot sa katibiyay then naging adlaw nilaga naman sa mga kapbal mas malila ron papakatsat musat hawan ko makapito siyang vlog kay nagkuan man ko nag-video Hermelita, Hibridita, Puraso, Surano. So, Bioelectron, kasi nakita na sila. Ang daming talagang sipaw. Bingka, Carlan,
ka ng ubi. Ito sa mga tanaman nga mga buwak. Kasi magdag po ito kasi mga natanggap ito nga kuhan. Tanggap ko muna na ako'y Tagalog gamay. Ito. Tanong na sa mga buwak ka na hindi pa dahil dyan. Dyan ako'y palidya o pipino. Katong bato. Ang bawang ka sa kato. Kung ako'y mo malaga. Salamat dito tanan ha. Katong na siglan tao sa hangkuan nga pinanaminti. Ilan ni Ma'am Janet. Ilan ni basta daghan mo nas Germany nas lasod. Juan. Diya sa Cortes, po nila ni Rasmiri. Sorry Rasmiri, diya siya ingad daw malinin ka na. Ako daris ano siya. Ako balgo daris ako balado-lado na sa merkado. Kaya may ibang customer na nakapanglaw. Narinanawon pagkaupan na nung sana ko sa mga bata. Ako ko ni uli na. Kung di uban pa po sa grupos tagapanglaw. Abot na rin yung mga bata pagkabuntag sa Sabado dahil namahaw. Kaluto, red rice. Ang sana ko ito ako. Padedit ko. Ano na ako natuloy. Tawag ko nyo dami des coaches, kamusta? Kita ko si mga post itong pagdo sa to. Mga bats, mga reunion ni mo sa mga kabats. Siya mamod siya po ka. Grabe Rasmiri mamod siya po. Di man ilhan na ni ako. Kaya ako ka, studio lang sa tamang kakita. Sambot na dala ko dolis. Kuan, bakong karinderya nga ang ikabawaan. Busy na. Wala naman midaris kuan. Wala midaris sa sintro. Ito punutan ang asan yung karinderya. Nari lumbay sa boy ni Riboyo. Balik ko. Di ba niya banabala? Di ba niya terminal na sa bus para Manila. Sunod. Nagpasan. Sunod. May kadukbid. Kaya mong pisto dito dahil marami mong pisto kayo natago. Ako daw ba nagkananan ba kayo apan na kuan. Plastar niya katungangin sa kuan ibili mo ko ni kananan kuan din ta sa una may puti. Ihan ni. Ako muyong, namin itang binaw pa karon. Ano sabaw nga isda, sabaw. Katimpla ko kuan mga fruit salad saka ng fruit juice ay lain nga putas ba buko ang bulubi kung saka gunaho salamat tanan-tanan sa nabilos ang kuan salamat gihapon ko sa katong nag-inanahan nga katong ko sa tang kapoy hindi rin sinaglantaw siguro sa ang group. Siguro wala kayo ba o nabakoy ba? Hindi nga akong nagpapay. Ang sabot nila magtanong sa video kay sito ka ng hambay. Hindi na po dasang mo hambay. Ang sana siya. Sabot ko ng budget sana. Sinawak-wak ka. Muyong-muyong. Tayo juga ng luto ron. Aman. Ang tako. Tutat ako binaw. Sa Lunes. Hera o Lunes. Malinaw o Lunes. Para Lunes paan. A few moments later. Birthday ko. Happy birthday ni Bing Parol diha sa Talisay, Cebu. Nagpasa sa Cebu. Ijarong adlaw natawhan. Happy birthday, ma'am. Dapat talaga pang birthday mabot sa imong kinabuhi. Mabot pa kaganan ni 100 years pagbutihan. Wala yung kapahali pa din mo. Mag-birthday ko niyo mo happy birthday. Yes, boss. Pag-amping mo sa imong didi o sa imong kauban. Huwag
Talisay Cebu or asa na ka ito nabakas kuan US. Happy birthday. Happy birthday. Ano man kapil? Happy birthday, ma'am. I love you. Happy birthday. God bless. Beng parol. Ay karon, muglet ko happy birthday. Nagtusalya na makanta. Sakay naman ko karinderya. Isuray-suray ako gamay para nimo sa mga adlaw nga tawan karon. Enjoy. Happy birthday mo to. Napabakas. Iba po ito ko napakas Talisay Cebu. Happy birthday diha. Mingaw ka doon mong panginabuhi dari. Sa lugar ko. Kuan, sa istorya. Nakapadayin yung comment sa ahang vlog nga kaso. Katapunong nang ngaway na ito kung islasang kapayon. Salamat na. Nakabasa mo ko ka sa zero kung islasang. Kung kusibin. Diya, kuan. Ito pa nilang gawin yun. Jesus. Dahil kahira diya. Ito, doon salamat. Salamat ng tanan itong kuan. Si Muna dia sa Germany, ang tingin ka ni ma'am, kita ko si ma'am po sa kanunay. Kay mga gulay, na kay kamatis. Ay, kasi siya. Malati. Kayati. A few moments later. Kamu, saman mo? Negosyo, gusto ko ay ranggo kay. Ciao, mga mula ka sa Manila. Siya na sa mga kabe. Nangilak man ka? Asa mga board member congressman, di na siya kalipas. Nga so kag pilit mita? Karon na porta na Nga so na ka? kaya dito tanan. Nga so na kag buwak na to, ban? Kata engine lagi ang bana. Nga ba diya? Da pagbidding Nga, ang good. ilagi ila tanan. Tutulingan na nun. Ka. Kahubak. Pagbidding lain. Sa kapito tagbilanan, ter? Nay buli na no. Ha? Tulingan? Lunes? Tutulingan ko, no? Padosas sila ko, ano? 62. Pila? 160 pure bro. Sinubungan mo ng timbangan na. Murag ko sa tiri.